Nakaluto kami ng uli. Sunog, oh. Kaya kami rito para may pang-bonfire. Nalaglag yung ano. Uy, Jima. Ay, Jima, naka-side stand. Baka ano mo, hindi ka marunong mag-side stand. Ay, mag-ano, sento. Kayanin kaya ng motor ang mag-impact. Bitaw mo, ilapag mo yung block. Pagod na tayo dyan. Dalawang na. Siya mag-iihaw. Ito naman, nagawa ko ng paraan.
napakahina. Parang sasabog. Hindi ka marunong. Parang wala. Meron. Ba't ang hina? Parang hina. Parang lumalabas sa gitna. Parang puro singaw lang. Sabugan yung mukha mo. Ano? Meron. Panoorin mo sa Wala, video. oh. Wala ko sa video. Panoorin mo sa video. Gusto mo makita. Ay, huwag mong galawin yun na nakaganyan, Jay. Uy! J-Mac! J-Mac! Lumayo ka! Tanggalin mo na muna! Ay, Diyos ko, hindi naman pala siya marunong. Tanggalin mo na muna yung lutuan. Tanggalin mo na muna yung lutuan. Lumbutin. Nakalak na ba? Wala ko naman yan. Tama ka lang. Bakit umapo yung Naiibihin. Kasi pinipihin. Pangit ko sa Umusok na yung paligid. Baka sumabog yan. Wala. Wala. Uy, isara mo. Makasara mo. Hindi ko pala marunong. Wala. wala lang. Ako na lang mag-gamit. Maambon na ipasok yung gamit. Wala. Nilighter mo? Iiyaw na kami guys. Ito lang yung ginawa namin sa Java. Kasi parang Yan, si Miming lulutuin na namin siopaw. nakasinap. Ayun, nagdingas din. Nag-iiyaw na si Clarissa. Sakto lang pala yan natin. Kala ko na yun. Pero hindi ko na paipayan na. Okay, papal pa yung masarap. Ito yung sinain ko. Ayan, muusok na. Oy, painin na yan. Lakas kasi ng hangin. Ayan. Dito kami kanina. Ayun kami, lumipat kami doon, oh. Lakas kasi ng hangin dito pagka dito ka nakapwesto. Malakas hangin. Eh doon, hindi malakas. Wala kasi bumatamang mga halaman doon. Okay. Ganda dito, oh. Ayun, oh, nagpapalipad sila ng saranggola. Mayroon kaming fresh milk. Yan. Anong milk to ni? Tas na kalaba. Ay, baka. Baka yan. Binili namin 120. Ayun yung bote niya. Sila laki ng 1.5. Tapos sa si Clarissa. Ayun, nakaluto rin kami, oh. Nakaluto kami ng uling. Sunog, oh. Lumakas yung apoy, eh. Wala kaming nakaabang na tubig na pampatay. What's up guys?
Matatapos lang namin kumain ni Clarissa. Ito na yung gatas, oh. Fresh milk. Pinili namin ito kanina eh. Clarissa nagpapahinga na. Paiba-iba yung klima rito. Minsan uulan, minsan hindi. Ayan, dito ako sa taas. Ambon lang naman, hindi pa naman siya ganun kalakas. At tatapos na ambon ngayon, tingnan nyo. Araw na naman. Ayun ko na. Ayun sa akin. Padilim na guys. Magsisimula na ako maglagay ng mga pailaw natin para mamaya. Ito yung dalawang ilaw. Bali tatlo lahat to eh. Ito pa. Yan. Flashlight lang to pero may lamp siya. Yan. Ito. Tapos power bank na lang. Power bank na dala ko. Sa ito lobot na eh. Sa dalawa pa. Tapos meron ako isa dito. Pero Christmas light lang to na maliliit. Dito ko siya nilagay para maliwanag sa mga ano dyan. Yan. Pang loob lang yan. Yung dilaw, ito, i-stand ko dito. Dito ko na lang ito lalagay. Sabit na siya dito, may hook. Yan. Kasi na rin siya. Tingnan nyo yung awning namin. Ayun, low na lang. Tapos ito stick na po. Yung mga katabi namin dito, naganda ng tent. Kami mga kami squatter dito. Hindi pa kasi kami nakakabili. First time kasi namin maganda ganito. Mga kami squatter. Ito yung mga pinag-ano namin. Mamaya susunugin ko to para wala kami maibang kalat. Bawal kasi magkalat dito, kailangan iuwi mo yung kalat nyo. Ayan, magdidilim na. Alas 5 na ngayon. Helmet namin nandito. Kasi nag-aambon kaya lagi ko siya dyan sa ilalim. Hindi siya mauulanan. Ayan. Ayan pinakabili namin dyan. Ayan guys, mayaman yun na doon. Ang ganda ng tent nila tsaka awning. Magluluto na sila. Pangharang nila ng pagluluto. Metal. Yung sa amin eto. Tapos nasunog. Lumakas kasi yung hangin. Yan, pero siguro sa pangalawang punta namin dito magiging maganda na. Eto, nagsiga kami rito para may pang-bonfire. Mga tira to ng kahoy na nandiyan dyan sinindyan ko lang. Gumawa na rin ako ng ilaw namin para mamaya sasaksak na lang sa power bank. Papakulo na rin ako nito, yung bulalo na tira namin o kinain namin. Pero maya maya na medyo maliwanag pa eh. Bulalo namin yan. Ito na yung ilaw namin. Tapos meron doon isa. Tapos may pa-bonfire ako dito. Mauubos na yung mga kahoy.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be